magpapasko na. Ready na ba kayo sa inyong mga gift yan? Kasi actually guys, let's just discuss the difference. Let's just talk the difference sa Christmas sa Pilipinas at sa Christmas dito sa Denmark. Dito sa Denmark guys, normally you will be asked kung ano yung gusto mong maging Christmas gift na marireceive mo. And then kasi parang gusto nila ba na parang sure ball na magugustuhan mo talaga yung bibilihin nila. Pero the difference is sa Pinas, parang you just have to be happy kung ano ibibigay sa'yo. I think you should just be grateful. Ganyan. Both are okay naman. Walang mali, walang tama. Lahat naman tama, pero walang mali. My God. But anyway, I still think, pag gusto mo yung element of surprise, maganda yung style sa Pinas. Oh my God. Pero pag gusto mo yung parang hindi ka na nasa-surprise pero alam mo talagang magagamit at magugustuhan mo, then it's better na yung style dito sa Denmark. Yun.